So, we will be reacting to winners full music video. Hinga na pagtabi dra ba? Humala na magtanaw sa really that was Awesome. awesome. So, sa muka na Lami kayo kato ganing game sa Facebook ba? Buhat na to, winner ba? Isa nga, ano, game? Naay ka na ano, kung inom ba ako ng fresh milk, gato may fresh man milk. May nana ba? Sige. So, in 5, 4, 3, 2, 1, Kaunaan. Gacha! Ano jud ang ilahan ng classic jud kayo ba? Di ba drama to sila lalakaw ko tong 5 sila kabuhok? Di ba to? Nasa makalma. Sa like empty? Dili to. Gapos sila na no. Love so baby. Maka-orgasm yung voice. Basa na ka. Orgasm na lang para ako. Uy, gupuhan eh. Gwapo ka siya eh. Gwapo naman siya dahil pero dili siya na nakagwapo sa una. Kabalo na mga siya mag-post ka ron. Ay, jud mo katasig. Di, swerte na kasi- sa... Ah! Ay, gwapa lagi ng babae. Kinsa Mula ganun? si Kim Tae, nataas lang. Oo. Ano, mo pa rin kilong sige. Dili baka na-pointed lang siya gila. Ano lahi siya gilong baka ng pang-Amerikana or something. Oo. God, ako bibilang yun. Oh God. Hindi pasakitan man ni Michelle Mera. Kapalit din ang adapit. Higa ko siya helmet. Ash! Ano meron sa helmet? Ay, namatay dito. Ang babae. Sa banay, higda man ko. Sunod niya eh. Gwapo jud kay siya. Gwapo din siya. Gwapo po kayo babae. Gwapo kayo babae. Natural naman po tayo. Gwapuhan niya ron, uy. Sa'yo mo ang ano, bibilayan. Gwapo pag hindi ako bibilay yun. Kamu naman di ka po sa iya pa. Dili mas si Ah, mas gwapo man siya karon. Sa mga dili ka gusto. Dapat ako lang ako gusto sa iya ha. Ay, pangita na bibilayan. Gwapo siya Di ba nauso man ang mas sa una sa 21? Tong Kiriwayo. So, nagsan. Ang gwapo yan, tingog po. Ang voice quality niya. Inanan dito si Cam. Gwapuhan ni Jinoy. Pabuka siya no? Gwapo yung siya. Wala. Ay, wala. Apa sa babae, uy? Manday, takapasar dira yung music video. Uy, na ito ang standard. Si Yun ang nagbuhat sa kanta no. So, that was winner. So tira na mga dugin na jud kayo may fans sa winner. As in, from the very Oh, beginning. mas first pa na mo na bias ang winner kaysa BTS. Bato! Oh my God, they're back.
So, Gisubaybayan jud na mo siya since day one. from Win Who's Next to Winner TV. Winner TV. Sa tanang variety show. Tanan variety show sa tanawan na mo. Sa tanang mo gawas. Basta na winner. Journey to the And then, First na punta mo si YG. iyaway na naman na si YG sa tanang taman-taman sa iyang IG. Yeah. Amo na siyang gipang yawa og taman. So, but thank you YG for Thank you, being YG. back winner Yes. again. Though wala na si Nam Tae, but Yeah. we appreciate that imuha gyapon gipadayon ang winner. So, that was winner. Annyeong!